What's up mga idol? Kamusta po kayong lahat? And this is Boyet Salabaria. And welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan po natin ang pinakasikat na scooter ng Yamaha, ang Mio i125 or M3. Siya po ang best-selling scooter sa 125cc segment ng Yamaha. So ano po yung mga katangian niya, mga specs, mga features na talaga nagustuhan nating mga Pilipino. Ito po yung kagandahan niyan, yung kanyang headlight, meron siyang M-shaped design na talaga pong nagustuhan po ng ating mga kapwa Filipino riders. Yung kanyang wheels, merong special stickers yan na talagang very flashy yung sticker niya, talagang ang ganda. Makikita mo kagad yung Mio i125 na nakalagay dyan. And what else? Ang dami pong magagandang features po ito na talagang nagustuhan nating mga kapwa Filipino rider. Of course, yung kanyang design, yung kanyang looks, very aggressive din siya. Maganda po yung itsura niya, yung looks niya. At isa po sa pinaka nagustuhan ko rin dito sa motor na to ay yung very slick siya, no? Kumbaga pag nasa traffic ka, madali ka kang makakalusot kasi easy to handle, hindi ka mahihirapan na magliko-liko or banking dyan kasi nga magaan yung motor. Plus, yung makina niya, wow, super performance para sa akin. Na-test ko yung motor na to. You can see my test ride sa scooter na to. Talagang napawawa ko kasi ang lakas po ng makina niya. And braking power, panalong panalo, kagat na kagat. Yung front disc brake niya, panalo, talagang kagat pag nag-brake ka. And of course, yung kanyang rear drum brake, okay din, maganda rin, kagat na kagat pagka nag-brake ka. So yun yung mga bagay na tinitignan ko rin para sa isang motor. Of course, yung kanyang rear suspension, yung unit swing, sa akin kulang pa medyo tagtag pa yung likuran na bahagi ng suspension. But kung ikaw lang naman yung nakasakay, well, manageable naman, wala namang problema. Pero syempre pag meron ka ng angkas, ramdam na ramdam niya yung tagtag ng motor na to. So yun yung siguro pwede nating i-upgrade yung kanyang suspension para sa likuran. And sa front suspension, okay, naglalaro yung front suspension. And of course yung mga safety features nito, okay sa akin Yung sa susian niya, nandyan yung parang i-open mo yung kanyang seat. And of course yung kanyang lock para safety siya. Nagustuhan din natin tong sa middle section niya, yung flat floor. So marami tayong may lalagay ng mga gamit dyan. Pagka meron tayong mga pupuntang lugar, gusto nating magdala ng mga gamit natin, pwede nating ilagay dyan sa middle section na yan. Flat floor yan. So okay na okay yan. So itong sa makina nito guys, wala akong masabi. Performance niya, ang lakas. Pagka gusto mong umovertake, kung nasa magandang pacing ka, okay na okay. Wala akong masabi dyan. Sa ating test ride dito sa motor na to, masasabi ko na okay siya. Yung kanyang muffler, yung kanyang design is very muscular, no? So sa akin, ang ganda ng muffler na yan. Plus, meron siyang 3-way catalytic converter. So rinig na rinig mo talaga yung sounds na nanggagaling mismo sa exhaust na yan, ng muffler na yan. So good, very good dyan kasi talagang nararamdaman mo yung lakas ng makina niya. Again guys, itong motor na to, meron siyang smart stand switch kung saan yung feature na yan, automatically pagka binaba mo yung stand mo, mamamatay po yung engine yan. Isa sa mga safety features po yan. Yung kanyang rear light or ordinary lamp po yung nakalagay dyan na rear light po niya. Again, yung kanyang handlebar sa likod, M-shaped design din. Medyo maganda yung kanyang looks, no? Saka easy to grip, yun yung kagandahan yan. And seating niya, yung kung komportable siya, para sa akin okay naman, hindi ganong matigas yung kanyang seat na yan. Pero panalo na rin, malambot na rin po yung kanyang seat na yan. Very comfortable na rin. Of course, pag na-test nyo yan, lalo kung nag-ride kayo dyan, talagang magugustuhan nyo po. And again, maraming mga upgrades tong motor na to, no? Meron tong kung gusto nyo i-set up ng Thai concept or yung ibang concept naman, nasa sa inyo na yan.
course, gagastos tayo ng konti dyan, dadagdag tayo ng konting pera, pero magiging mas gwapo at mas pogi itong motor na to. So guys, yan po yung ating Mio M3 or Mio 3 or Mio i125, the best selling motorcycle or scooter ng Yamaha sa 125cc segment. Again guys, sa dami ng mga bumili ng scooter na to na Mio i125, talagang nagustuhan nila, pinaporma nila. Marami, naglagay sila ng decals, naglagay sila ng wrap, naglagay sila ng mas magandang gulong, and sinet up nila yung kanyang pipe. Yun, marami talaga tayong pwedeng gawin dito sa scooter na to. But then again, I will give you the specs ng motor na to, especially sa engine. And yung engine type niya, naka-air cooled po yan. And 4-stroke single overhead cam na may 2 valve. And yung cylinder arrangement niya is single cylinder. Yung kanyang displacement is 125cc. And compression ratio niya is 9.5 by 1. Yan po yung kanyang compression ratio. Maximum horsepower niya guys, meron siyang 7.0 kilowatt with the 8,000 RPM. And 9.6 Newton meters para sa maximum torque with a 5,500 RPM. So itong guys yung starting system niya, pwede nyo pong gamitin yung electric starter nyo or kickstarter. Lubrication system niya is wet sump. Ang engine oil capacity niya, pwede nating lagyan ng 0.84 liters. So medyo may sobra pa yung 1 liter natin na engine oil. And fuel supply system niya, naka-fuel injection yan. Plus yung clutch type niya is dry, centrifugal, shoe. So yun po yung kanyang mga engine specs ng motor na to. What else na yun pwede pa nating tignan dito? Of course, yung kanyang chassis suspension. Yung frame type niya is underbone. Of course, yung kanyang front suspension is telescopic fork. Ang kanyang rear suspension, unit swing. And sa kanyang tires guys, ang tires nito ay 70-90 by 14 na tube type. Doon po sa harapan niya. Sa likuran bahagi naman niya, 80-90 by 14. Of course, tube type din yan. And front disc brake, naka-hydraulic disc brake po yan. And of course, yung kanyang likod, naka-drum brake. Yan po yung mga specs ng motor na to na talagang magugustuhan natin. Yan guys, test drive natin tong Mio i125 from Yamaha. So tingnan natin kung gaano kalakas yung makina niya. At yan, makita nyo yung yung tunog ng kanyang muffler, no? Medyo maririnig mo kagad. Okay, let's go. Scooter na 125, may marami po itong kakompetensya. Sa hatak, no? So yung makina talagang very reliable, no? Maganda rin. Lakas, kapit kagad yung kanyang yung front na naka-disc to. And yung rear niya naka-drum brake. Riding position, easy lang yung riding position niya. Comfortable kasi flat floor yung kanyang pedal eh.
bestseller na scooter ko ng Yamaha. Lakas ng makina niya eh. Ano lang kung medyo hindi pave yung yung road natin, dinadaanan. Yung looks ng motor na to, panalo, maganda. Maporma, tinan mo naman yung pagkakakulpado ng harapan. Ganda. But, siyempre, yung mga kakompetensya nito na scooter segment, yung 125, gaya lang sa Honda, yung Click 125. Siyempre, ito, naka-analog lang eh. Hindi pa naka-digital yung kanyang instrument. Maganda naman yung form, maganda rin naman tingnan eh. Dahil blue core engine siya, matipid na rin sa gasolina, malakas din yung kanyang mabilis. And dito sa traffic, very easy to maneuver to, no. Madali ka lang pasok-pasok sa mga yan, no. Hindi ka mahihirapang sa traffic. Madali lang siyang ipasok. So ito yung maganda rito sa motor na to. Yung kanyang seat height, ayos din, maganda rin. Kahit maliit ka lang, hindi ka mahihirapang mag-ride nitong motor na to. Magaan din siya. And pwede mong i-flat footed yung dalawang paa mo pag nasa traffic ka. Yan. So yun ang reason bakit best seller tong motor na to. Ito yung nakikita nating mga points niya. Bakit sa nagugustuhan ng mga kasama katulad natin ng mga Philippine riders. Siyempre yung sa seat height, madali siyang easy to handle. Yung performance niya, very high performance. Ganda ng makina niya. Matipid din sa gasolina dahil sa blue core. So yan, yun yung mga advantage ng motor na to. Ganda po ng makina ng motor na to. Panalong panalo. MIUI 125 from Yamaha. Isa po sa mga bestseller motorcycle scooter ng Yamaha. Yan, kitang-kita nyo yung itsura nya. Maporma, guwapong guwapo. Easy to handle, madali lang siyang gamitin. Magaan yung motor na to. Plus yung performance ng engine nya, panalo. Ang lakas humatak. So yan po yung mga advantage, yung mga specs ng motor na ito na talagang nagustuhan din natin. Kaya nagiging bestseller siya. Yan yung tunog ng kanyang muffler, no. Medyo malakas din yung tunog. Pero sakto lang, maganda rin sa pandinig, hindi ganun maingay. So yung kanyang headlight saka tail light, ordinary lamp lang yan, hindi pa sa LED. So yan yung mga bagay siguro na kulang sa kanya, pero anyway, maganda yung performance ng engine niya. Yung looks niya, yung designs niya, panalo. So ano na yun, okay na rin yun. Yung seat niya, comfortable naman, hindi ganun matigas. Pwede na rin. Yung mags na alloy wheels, naka na yan, yung na yan. Naka sticker na siya ng Mio. So kasama na yan sa niya. Yan, yung kanyang signal light or yung turn indicators, hindi pa yan LED, ordinary lamp lang. So
So yun guys, nagustuhan ko yung ano nito, itong motor na to. Ah, kaya siguro marami rin bumibili nito kasi nga sa performance, sa quality, okay. Of course, Yamaha, no? So panlaban na rin siya sa scooter segment na 125. And yun. As of today guys, ang presyo po ng motor na to, scooter na to ay 71,900. So pwede po kayong mag-check out sa mga Guanson Yamaha 3S shop at mag-check out din sa mga multi-brands ng Guanson. And talagang napakaganda po ng scooter na to. Kaya po siya bestseller sa Yamaha scooter segment na 125cc. So guys, thank you very much.